Mga kalinga, papunta po tayo dun sa mag-ina. May dala po kaming gamit sa eskwela po nung kanyang anak. Ito po yung mga dinadaanan dito. Buti na lang po ay hindi lakas yung araw, hindi masyadong mainit. Medyo presko po ang paligid. Ito na po tayo mga kalingap. Kila Totoy. Gandang umaga. Gandang tanghali din. Gandang umaga, sir. Tanghali na pala. Kumusta na po? Ayos lang po. Mukhang okay ka na po. Mukhang di ka na nakakainom Maghahakot nga kami sana sa Batag, sir. Hindi pa tapos. Yung saging. Oo. May gamit na ba to sa pag-eskwela? Ay, wala po. Wala pa. Yan, sir. May bula, sir. Ha? Bula. Bula daw, sir. Ba't sira na yung mo? Mga short mo. Maghahakot po kami ng Batag. Ng Sir. saging. Mukhang tumataba ka na po Siyempre, sir. Wala na ganun. Talaga? Oo. Promise? Walang ganon? Wala na. Very good po. Diyan si Kuya Joel, may dala yung yung gamit. Yan mga kalingap si Ano palang request mo sa akin? Bula daw, bula. Kaso, ang dala namin, dapat noon ka pa nagsabi na mag-request ka ng bola. Pupunta pa kayo, sir. Ay, dito. Ha? Pupunta pa kayo. Oo ba? Nandito baga ako. Pupunta pa kayo dito. Oo, basta si mama mo ay di na inom. Pero nakikita ko naman di ka na nainom, no? Ayan o, sige, buksan mo na yan. Mga bagyo. Dito na lang. Pa-enroll mo, brigada po kita, mga kitang kwarta. Wala man yung po, baga? Walang bayad po. Wow. Bakit? Tingnan mo yung mga notebook. May uniform ka na din, no? Yan. Hindi, may short kompleto na yan. Yan po mga kalingap, galing sa ating munting channel. Yan. Pang grade 3. Tama po, pang grade 3 na siya. Grade 3 na po. Yun to ngayon, pasukan. Oo. Ayan na. Kahapon nga sir, akala ko may pasok yan. Yung pala naman, enrollment. Nakapag-enroll na po ba siya? Hindi pa po, sir. Gawa ng wala pa pambayad. Di samahan na namin para makapag-enroll na siya. Sa Biyernes pa po, sir. Maano muna kami saging. Mahanap pa kami 2 araw sa... Di sa Friday, masamahan namin kayo. Di kasi ma'am dyan rin ng, sir, po, sa grade 1 si ma'am. Asawa po na niya. Oo. Nakikita ho namin dyan. Yan. May ka. Lapis ba? Yan, bag. Ay, buksan mo yung bag, ilagay mo na sa mo. Ba't ka nagkakamot? Buksan mo yung bag mo. Nag-aaral ka mabuti, ha? Meron ka ng gamit. Basta nandito yun, mag-support kami sa pag-aaral mo, ha? Ayan. Basta very good ka. Very good si nanay. Huwag mo na ipabayaan to, ha? Hindi na po. Kawawa naman ito pag pinabayaan mo. Ngayon nga nag-ano kami ng puso. Inano mo dyan sa labas. Ayan, ang ganda ng bag mo, pang binata. Bakit ito? Ay, ba't Pwede putol? pa yan. Pwede yan. Ay, putol pala. Hindi yan putol, sir. Kinakabit po yan dito. Kinakabit naman yan, Jero. Kinakabit po yan. Kabit mo, Jero. Yan, may gamit ka na. Anong sasabihin? Jero, ano sasabihin, sir? Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagbigay niyo po kami na pang-school. Pang-school po. Kamusta? Okay. Kamusta naman? Ayos lang. Ayos lang. Turuan siya lagi yung mga simpleng bagay na kagaya ng pagtututbrush, paliligo. Dapat araw-araw ginagawa niya yun. Dito ho siya naliligo, sir. Yung pagtututbrush niya. Siya lang po, nagkukusa. Hindi mo na inuutusan? Marunong na. Araw-araw ka nagtututbrush? Ha? Kailangan nagtututbrush lagi araw-araw, ha? Parang ginupitan mo na pati na Ginupitan mo na siya. Oo, ako nagupit ho dyan. Ikaw po hindi huwag ka na magpagupit, babae ka naman. Ayun lang, sir. Hindi pwede yan yung pagupit, sir. Bakit?
Nasasagwa ako sa buko. Masasaguan ka. Hindi pwede ba magpagupit. Hindi pwedeng hindi magpagupit. Mabanas. Ay, magpuyod ka. Yung Ayun parang na babaeng-babae na Sir, sa talaga. totoo lang, hindi ko sana siya gayaan. Simulang bata po ako. Mas bata pa ako sa Rian. Never na talagang humaba yung buhok Oo. mo. Hindi na. Talagang peksi na peksi. Ay, malay mo na eh. Lumabas ang tunay mong beauty. Ay, sir, hindi, sir. Sadya na talagang gayaan. Kamusta po kayo dito? Kamusta ang Okay trabaho lang nyo? po, sir. Kamusta Ayos niyo naman po? ang buhay namin. Yan, patugad-tugod sa bundok. Dito, pagayan lang. Yan kami sa bundok. Mm-mm. Yun lang, sir, ang buhay namin dito. Ano pati kayo, nagtaba-taba kayo. Ay, sir, Hindi siyempre, kagaya nung ano. wala nang sir, eh. Mm. Hindi na katulad dati talaga. Nagbago na talaga. Promise po. Buti na nakayanan nyo po. Ay, siyempre naman, sir. Sabi ko nga sa inyo, naiiwasan ang sigarilyo. Ang papa hindi may iwasan. Mm-mm. Tunay po. So ano na lang talaga, pagkain. Kaya na lang. Yun, mga pang-ulam. Kapon, nagdumang kami sa pangpang. Maganda po kasi dito, kasi dito mga gulay. Gulay. Di ba, taga dito din si Lola Tina. Oo. Ang lakas pa rin ni Lola Tina, no? Iyo. Kahit matanda na. Kasi kasama nga na kami ang tatlo. Mag-alaga po kayo kahit manok ba? Mayroon na po kami, sir. O nasaan yung manok nyo? Iisa lang po kasi araw-araw pa lang kayo niyo. Mm-mm. Babae. Yan, tanong po. Ang tanim. Maganda din yung Apat na nyog na puno. nakakawala din ng boring ba yung may alaga kayong manok. Puno. Kasi bundok ito eh. Apat na nyog lang, sir, tanim ko dyan. Ito. Yan o. Apat na puno. Mm. Yan. May ka na din. Kaso magkaano siya magkadikit. Bistado mo, ilala mo po, sir, kasi kanino ito to, sa muyaan eh, ito, taka, ayun, isa. Kaso magkadikit na siya doon. Di, okay lang Paano po pag yan. lumaki? Okay lang po, sir, basta una man yung sa diyan. Okay lang Mas yun. maganda ho yun. Mm. Ganda ho yan, sir. So nagtatanim-tanim na din kayo. Okay lang dun sa may-ari na Okay lang po, sakop naman po yan dito, tsaka doon. Nanay, ganun din. kay Lola Tina naman sakop yung Dito. Ano sabi ni Lola Tina? Okay lang naman daw mga ganyan, basta mayroon ka nakikita. Mm. Laki ng anak mo, halimbawa, ikaw wala na, di, Mm. okay lang naman po, basta mayroong tanim. Mm. Mas maganda ho yun, sir. Ganyan. Mas okay na pati ikaw magsagot eh. Dati pag tinatanong kita, Nay, Parang nanginginig. ang layo ng sagot mo. Ngayon, ano ka na? Yan siguro ang epekto ng wala ng alcohol sa sa katawan, Oo. Tama ho yun. Mm. Tatawa si nanay. Isang araw, nagbaba kami ni Jero, nagdala kami ni Nyug duman sa kay Ate Ima. Mm. Baha talaga dyan, nakaya namin dalawa. Para may panggastos lang sa pang-araw-araw. Sa pagkain naman, mayroon pa naman kahit kunti. Mm. Yun lang. So, ang pinoproblema nyo lang yung Pang-ulam, ganon. Pang-garugas, mga gamit sa bahay. Di samahan ko ngayon si Jero mabili ng mga Sige po, sir. Kamu kung ano. magbili ng saan ba nabili ng Diyan ano ka lang yung pinip- mga kailangan ba? Mga sakit po, sangkap po Mga lang sangkap. sa bahay. Mm. Toyo. Suka, Yun. mantika, ganon, sibuyas, bawang. Mm. Asin, bitin, yun lang, sir. Yun lang, sir. Oo. Kumusta naman po yung tulog niyo dito? Okay ba? Okay naman po. Wala na nga ay malabahan, sir. Ubos-ubos na yan. Yung mga- solar niyo po, Okay lang. ayos ka Ayos naman. po, sir. Matibay naman yung solar niyo. No? Okay na. Ayun. Okay na ho yan, sir. Lalabahan niyo na yung kutsyon buksan niyo po. Gawa, sir. Kaya nagka-araw. Tingin mo, sir, ang bukbuk, oh. Buksan niyo po yung Hindi nga, oh. Gawa ng sugat niya sa tuhod dito. Kaya nagkaganyan ng niya, sir, oh. Oo. Lalabahan niyo po, Nay, ha? Oo, sir. Para laging masarap ang tulog niyo. Oo. Nasa tuhod niya, sir, dito, oh. Mm. Yan lang ang tuhod niya. Opo. Yan ang niya, eh. Kontento na po kayo, hindi na kayo papalayasin dito. Hindi na. Dati napapalayas kayo, di ba? Pero sir, hindi na. Hindi na. Ano na, maganda na sa pakiramdam, no? Oo.
Tama na, Kagaya ng- walang, mas maganda pang walang inom ay. Mas medyo nataba ta. Oo naman. Pag laging may inom, laging... Payat. Lalo na pag hindi nakakain. Oo. Hindi katulad dati, sir. Ngayon, wala na. Mm. Doon nga ni kami, sabi ni Jiro, Mama, si Sir Alvin, si Sir kaya. Yan nga ni Mama, Yung maghahakot kami. Natanaw nyo kami. Oo. Maghahakot kami Kaya pala ng parang ang saging. bilis nyo pumunta dito, no? Iyo. Nag-ano kayong saging? Oo. Hahakutin nyo yung saging. Naghahakot rin kami. Tapos, ibebenta. Oo, doon. Pati meron- Hakutin mo pa, Sir, sa may highway na ito. Tapos, kakapera ka na. Oh, Oo. pasok ka na. May uniform ka dyan. Tingnan mo kung kasya yung uniform mo. Andyan? Iba ka daw ni Sir, magbili ng sangkat. Sabi mo, asukal, Sir, wala. Ah. Ano masasabi? Hindi na nag-inom si Mama, ano? Wala. Nainom pa ito si mama mo? Ha? Ni Jiro, hindi na. Hindi na. Ilang araw na? Tagal na. Matagal na po. Ilang araw na nga? Bilangin mo. Simba lang ang wala. Ilang araw na bilangin mo. Simba lang mo. Oo, turuan ay. Ilang araw na? Matagal na? Anong nakaraang araw nag-inom? Ha? Ah. Ha? Oo? Patay ka dyan. Ay, yan. Basta na ituloy-tuloy mo na yun kung talagang may ano ka. Dami nagtaka sa kuya. Mm-mm. Marami nagngalas, ba't hindi kayo nagtaba na? Ang alangan, wala na barik kaya. Ikaw man kaya, lagi sa bundok. Wala nang Magtutukan. barik. Oo. Mm-mm. Wala na. Ano kung man yan? Sabi ko na alis ko si sigarilyo, pa kaya, di ko maalis. Wala nang barik talaga na eh. Hindi na. Mm-mm. Kahapon, nasa bundok naman kami kahapon, naghahanap ninyo. Mm-mm. Binibinta namin dun sa labas para may pang ano ng pang sangkap. Yun lang naman. Isasama ko po ito si magbibili kami ng mga pangsangkap ha. Jero, sama ka daw na, sir. Bababa. Mamaya na kwento-kwento muna tayo. Sige. Sama ka daw. Sama ka doon na mabili ng Sangkap po. mga pangsangkap. Pagtutuin balik kung saan. Magpalit ka pati ng short, parang sira na yung short para maanuhan ka din ng short oh. May mga short ka pa dyan, Jero? Asan yung mga... Ay, wala kayong no? Wala po, sir. Wala kayong yung parang kahit maliit na Doro box? Oo. Ayan. Damit niya ini ay. So, wala po silang, yung Doro. Walang parang yung po. Yung lagayan ng damit, nasa karton lang po pala. Yung mga damit ni Jero. So, pagbalik namin, baka magkaroon na po siya. Simple lang po ito. Madalian lang po mula sa channel natin. Mailipat lang natin sila. Bebe! Kasi nung mga nakaraan po, natutulog lang sila. Ang bubong nila, dahon ng saging. Kaya minadali po natin ilipat dito. At least may maayos silang matulugan. Jiro! Mga kalingap. Sama ka, bili-bili tayo kahit Bula. sama ka muna. Bula sir. Bula din? Gusto mo ng bula? O sige. Sama ka namin dun sa tindahan. Isama na namin. Okay nanay. Sige po, sir. Ganyan pala pag natigil, nataba, Tsaka madaming pagkain. Nandiyan yung bigas eh. Oo. Sige, tara. Sige, sir. Salamat, sir. Kay Jero. Bili na tayo. Ayan po mga kalingap. Kay Disgay na lang kami mabili ng mga pangsangkap ni na Jero. Ito po yung tindahan ni na Disgay. Mga kalingap. Dami-dami naman po ata. Bili kami. Bibilang ko ito ng mga sangkap. Pangsangkap lang. Para siguradong mahirap kasi magbigay kay lang yung mga sa pagluluto. Dito na po kami mabili kay this guy. Salamat Sir Alvin. Ay, syempre, papabayaan ka ba? Oo, yan. Asukal ba ano? Oo, asukal. Sibuyas, bawang. Buyas bawang. Wow, sabi ni Jiro Sir Alvin.
Mm. Tapos magic sarap. May sangkap na si Jiro. Oo, yun man ang kailangan ay. May bigas pa daw sila eh. Magtaba na si ano? Magtaba na. Ay, dahil lang kagandaan ko si Alvin. Ay. Kumwari. Diyan, pasok kayo, Sir Alvin. Diyan ka lang po. Abili lang. So, ano, Sir Alvin? Oo. Sangkap sinita. Iyan, mga kalingap. Tapos, kape. May kape pa sila. Oy, may kape kayo? May kape. Oh, wala na. Uy. Ito lang, ito, Sir Alvin. Oo, ganyan. Pwede naman yan, lahat mo na yan. Ito na, yan na. May Oo. asukan na din. Sige, sige. Saan mo nga, Sir? Bili ng sangkap. Dito na. Dito, ito na yung mga sangkap. Pasalamat ka kay Ate Disgay mo. Sabi mo, salamat. Ay, hindi, Sir Alvin. Hindi man to libre. Salamat sa'yo, Sir Alvin. Oo. Sige. Kamusta kayo, Sir Alvin? Kintahin ko Okay na. man. Okay man baga. Kintahin ko na po, Sir Alvin. Sige, Ayun, sige. Ayun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. At ito po, balik na po kami. God bless po sa ating lahat. At don't forget to subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin. At sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap. Especially kina Kuya Val Santos Patubang, Kalingap Rob. At sa lahat po. God bless po. And bye-bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po Yan mga si Kalingap. siya ang kaibigan nyo,